So yun mga kasolid, nag-crave kami ng 1 bucket chicken joy ni Boy Sipat, pero kulang ang budget namin. At buti na lang mga kasolid, may na-discover akong manukan dito sa may kanto. Sa halagang 200 pesos, may 8 pieces fried chicken ka na. Tig 25 pesos lang kada isa mga kasolid, pero tingnan nyo ang lalaki oh. Grabe, sold na naman si Boy Sipat dito. Kaya tara, samahan nyo kami. So yun, what's up mga kasolid? Kumusta po kayong lahat? Susunod ka na, kumusta po kayong lahat mga kasolid no? So yun, what's up mga kasolid? Kumusta po kayong lahat? Po. Kumusta po kayong lahat mga kasolid no? So yun, what's up mga kasolid? Kumusta po kayong lahat? Kamusta po kayo lahat? Mga kasolid. So yun, what's up mga kasolid? Kumusta po kayong lahat? Kamusta po kayo lahat mga solid? At ito na ang binili kong 8 pieces fried chicken, parang chicken joy sa ng Jollibee oh. Sa halagang 200 pesos, tigano lang to, tig 25 pesos kada isa. Tingnan mo oh, napakalaki oh, Boy Sipat oh. 25 pesos lang to, bali 8 pieces to, 200 pesos. At dahil na-bless ng pagkainop ka, anong gagawin? Kainan na po. Magpapapak lang kami ni Boy Sipat. Kuha na Boy Sipat. Oh. Jollibee na Jollibee oh. Merong suka dito na ano, suka. Cheers tayo. Kain po. Ang sarap mo si Bak. Yun. Hindi siya dry mga kasolid oh. Juicy po siya. Tapos meron suka. Nga ba? Yun oh. Dami oh. Walang piraso. Yun oh. Lambot. Try ko to, ano siya? Yung Thai part. Try natin yung Thai part na. Yun oh. Oh. Grabe oh. So usog natin sa suka. Kahit po. Ano agad? Ang sarap sa may suka oh. Tsaka kahit kanina pa siya bili mga kasolid, malutong pa rin siya, hindi siya kumukunat. Super juicy oh. Yun oh. Shoutout po pala sa mga nanonood dyan. Pati po kay Smile Cyrus. Shoutout nga pala yung mga nagtitinda dito sa Barangay Pandan, doon lang sa tabing daan sa Barangay Hall. Makikita nyo na yung nagtitinda dito mga kasolid. Nada.
Kompleto sila doon. May wings, may thigh, may ano, yung drumstick, ganun. Ito, try natin yung ano, yung wings. Yun, oh. Grabe, oh. Wings to. Kain po. Kuha pa po ako. Masarap po si Pat. Talagang yung hawak ni Boy Sipat sa manok, ayaw niya ng pakawan, no? Nga Boy Sipat? Yung lasa ng manok nila, parang yung nabibili sa mga restaurant. Hindi siya basta-basta na sa daan lang nabibili. May secret ingredients po sila. Atin ba ito? Grabe. Siyempre, hindi natin naubusin to. Yung taga-off-cam, si Mrs. Kitchen siya kasi Burger. Kakain sila. Grabe. 200 pesos. Bawi ka na sa manok. 8 piraso. Mga solid. Ano, sa off-cam mo na lang tinayin yan na. Pa. So yun mga solid, sana po nagustuhan nyo aming masayang kainan. 8 pieces fried chicken na parang Jollibee, oh. Yun, oh. Grabe. Ang laki, oh. 25 pesos. So hanggang dito na lang po mga solid. Maraming salamat po sa panonood.